good morning. Hey guys, good morning. Welcome back to another vlog. It's day 2. It's our day 2 here in Batangas. And ayun, mag-swimming na kami, kakagising lang namin. Nagahan talaga namin para walang masyadong tao sa baba. And mag-picture taking din kami. Ayun. I'll see you guys sa baba. Ano naman, naka-bathrobe pa ako. Katatapos lang namin mag-swimming at kumain ng breakfast. And katatapos lang namin maligo. And si Chicha ito ayos pa. Tignan natin. And Chicha. Ganda. And mga 12, mag-check out na po kami. Tapos pupunta kami dun sa mini valley ng Batangas. So, guys. Sunday nights at 9:20 on Nat Geo. So, ayun nga guys, katatapos ko lang nag-dryer ng buhok pero hindi pa rin siya nag-dry up. So, ngayon, i-vlog ko yung aking everyday makeup. Pakinaan yan. Thank you. Everyday makeup. So, first of all, wait lang. Kulang-kulang yung mga kagamitan ko dito. I'll be right back. Yeah! Umutot po si LJ. So, first of all, nag-ano ko kanina, nag-wash ako ng, tingnan nyo naman yung mga pimples ko. Kitang-kita ngayon. Nag-wash muna ako ng maligamgam na tubig. Wait lang, parang ano, ulit nga. So, yun guys, i-vlog ko ngayon yung mga products na ginagamit ko for everyday makeup. So, nag-start off ako sa Coco Derma Cream. This one is good for skin healing, especially sa mga pimples natin. Ayan. Tingnan nyo naman. Kitang-kita yung pimples ko. Ayan. Due to pollution din sa Pilipinas. Kaya siguro, naglabasa sila na.
24 hours later. Then brush it off again. And after that, we're finished. So, ganun lang kadali yung everyday makeup routine ko dito sa Pilipinas. Huh? Napakadali, sobrang dali. Parang less than 5 minutes lang ata pag makeup. And this is my everyday makeup. Parang yung buhok ko na lang yan, papatuyuin ko. So, that is it guys for my makeup today. Actually, parang hindi naman talaga siya makeup. Parang pampafresh lang ng look. So, yun nga guys. I'll see you later. Pag mag-check out na kasi kami niyan sa hotel. So, yun lang. Shinare ko lang sa inyo para may magawa tayo. Bye! So, this is the truth. Ayun na po. Paalis na po kami. Pauwi na po kami. Pwede dito sana. With my girlfriend, Hype Beast. With my Hype Beast. Hi guys! So, we're back. Nandito kami sa Nandito na kami sa Dreamwave Hotel. Dreamwave Lemery, Hotel sa Lemery, Batangas. And from Mabini to here, ilang oras din namin? 45 minutes. Mga 45 minutes total. Hindi na namin binlog. Kasi super hassle nga pag nag-commute. So ngayon, papunta na kami sa Villa Jovita. Pero bago yun, meron palang katabi to, Centro Mall. Doon kami magla-lunch. Kasi hindi pa kami nag-lunch. Breakfast lang kaninang umaga. And ayun nga, before kami pumunta dun sa Villa Jovita. Yung Villa Jovita ay tinatawag din na parang mini Bali. Puro mini Bali. Bali. Yeah, mini Bali. Yun yung mini Bali. Doon kami pupunta ngayon. So, See you. I'll see you later. One hour later. Okay. Welcome to Villa Jovita, brought to you by Jollibee. Let's go! Tara na! Pasukin natin ang Villa Jovita. Kaya yung buko, be. Kaya yung buko. Dito na po. Pwede saan tapo nandun? Dalawa. Saan yun? Doon yun nagpipicture, oh. Hindi, I mean sa kanila. Magpapalit. Okay guys, so mukha akong tsakada. Wait lang. Mahulog ka dyan. Okay guys, so we are finally here in Bali. Charot lang. Ayan, dito na kami sa Villa Jovita and what we are going to do now is to see kung saan ba yung, is to find the Bali corner. Saan ba yung Bali corner? Piling ko mag-ano lang kami. Tatanong-tanong. Medyo marami yung tao ngayon. And sana, ayun. Basta ayun. Papunta na kami dun. Sa pupuntahan namin. Ayan, yun din. Paano umakit ka? Ayan yun, oh. Ito yun. Ayun, oh, yun yung gumagana na isa. Yun. Ready ka na. Takot ako. Game na pa.
Mamaya lang kita picturean. Ayan, time mo na. Be, saan ka nag-video? Tingnan mo. Dahil nandito yung camera, oh. Ano, oh, sige. Tapos na eh. Nilagay mo dito yung camera? Ano lang, hindi na nakaya. Oo, nakahiga ka kaya, Utoy. Ang ganda ng pagkakakuha ko sa'yo. Ang pangit ng pagkakakuha mo sa akin. Oh, no! Be. Pantas mo. Be. Be. Ano masabi ako sa mga? Bog nyo, yan yung sa likod para maganda. Uy, paikot-ikot pa. Ito kuya. Naka-ready ng camera? Oo. Tingnan lang, di mahulog. Pag nahulog ko yan, kunin mo. Di makuha yun. Best ko na lang, bili ka na ng bago. Be. Dito ba, pagdating nyo. 1, 2, 3. Ito pa, 1, 2, 3. Siyempre, trabaho. 1, 2, 3. Yan po siya. Ang cute. Baka kasali naman ako sa picture, ah. Sarap, no, be? Sarap. Kabisado na ni Kuya yung mga picture. Huwag mo naman siya sipain, uy. Nax. Na. Mas kamay dyan. 1, 2, 3. Ayan si Kuya, napakagaling mag-picture. 20 minutes later. A few minutes later. Hey guys, so we have finished. Katatapos lang namin mag-swimming. And hanggang 6 lang yung yung resort, no? Ayan, pauwi na Tapos kami. magsasara na. Papunta na kaming hotel. Ulit, doon na kami maliligo. Dito nagbanlaw-banlaw lang kami. Ayan, Ako, basa pa yung shirt ko. Oh no! Doon na lang ako magpapalit. Sige na, tara na. Tara na. Bye-bye! Bye! So guys, nandito na kami sa hotel, Dreamwave Hotel. And maliligo muna kami. Dahil di pa kami naligo galing sa resort. Oh no! And kakain na rin kaming dinner niyan maya-maya. Eh, katabi lang namin yung mall. So, nasa ilalim lang namin yung mall. Bye! The next day. Hey guys! Good morning! I mean, good afternoon na. Time check, it's 11:30
out lang namin sa hotel na tinuluyan namin, which is sa Dreamwave. We're still here in Batangas. So ngayon, sorry pala kagabi kung di na kami nakapag-vlog kasi sobrang haggard na namin. And ayun, kumain na kami ng dinner sa Kuya Jay. Malapit sa hotel. Actually, marami na kainan malapit sa hotel namin. And yung bus stop rin, I mean yung terminal ng bus papuntang Cubao niya. Papalik na kasi kami ngayong araw na to. So, ayun nga. Ngayon papunta kami sa Taal, Batangas. Doon, bibili kami ng may jam para dito yun. Doon, bibili kami ng souvenir. Sana may makita kami. Ayan nga. Magkapababay na ba tayo? Hindi pa daw. See you in Taal, Batangas.